Labis ang pasalamat nila Carmelita Robles, 58 taong gulang ng Barangay del Rosario at Kagawad Joey Aroco, 34 na taong gulang ng Barangay Santa Cruz na naging benepisyaryo sila ng Healthcare on the Go Medical Caravan with Buntes Congress ng Gobyerno Probinsyal ng Kamsur. Ayon sa kanila, malaking kaginhawaan sa pinansyal na may ganitong programa. Hindi na raw sila gagastos papunta sa ospital para magpagamot. Pasalamat po kami sa provincial, lalong-lalo na po sa pagdani po ninda sa mo digdi sa Kanaman. Malaking tulong po talaga kasi lalo na po kagaya naming mga tiyos, mga hirap sa buhay kasi kung baga ma'am, nakakalibre na kami. Hindi na po kami magbabayad kasi libreng serbisyo na binibigay ng Provincial Capital. At halimbawa kagaya ko ma'am, magpapabunit po ako ng ngipin. Tapos after nilang magbunot sa akin na libre, may binibigay pa po sila sa akin ng gamot po na libre po. Ang Healthcare on the Go Medical Caravan with Buntes Congress ay isang programa ng Gobyerno Probinsyal ng Kamsur na naglalayo na mailapit sa mga mamamayan ang serbisyong medikal. Isa sa mga prioridad ng lokal na gobyerno ay ang malusog na pamayanan. Ilan sa mga serbisyong na-avail ng mga residente ay Women's Wellness on Wheels Laboratory, X-ray procedure, laboratory diagnostic dental at marami pang iba. May inaalok rin na libreng gupit, manicure at pedicure habang naghihintay sa pila. Tampok rin sa caravan ang murang bigas program. Every time po na may medical mission kita sa mga barangay or sa municipality, anytime naman po na pwede sindang magdyan sa venue. So kahit po wala po kaming pinipili na kung ano po yung kung ano-ano man po, wala po kaming requirements. Pwede po kayong magpa-check up and then sinasabihan namin sila ng mga services na pwede nilang ma-avail. Basta po kailangan lahat dumadaan sa doktor para tama din po yung mga assessment natin. Bukas sa lahat ng residente sa Kanaaman ang programa mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Samantala, araw-araw namang naglilibot sa probinsya ang programa para mas maraming mamamayan ang makinabang sa serbisyo. Regine Bue, CSN.